Okay, so in this video, we'll be solving a sample problem using Gauss Seidel Jacobi method. Okay, kaya nga pan. Now we have a quantity. We need to solve for the unknowns of a given system of linear equations that is shown here. Wow. We have 10x1 plus 2x2 minus x3 is equal to 7. This is for the first equation na to. Kadit lang ha. Okay ko nun. Okay. Sige. Before tamo jump in sa kuan din sige, ito. Second equation is equal to x1 plus 8x2 plus 3x3 is equal to negative 4. Negative 2x1 minus x2 plus 10x3 is equal to 9. Okay? So, muna siya itong mga equations diri. Now, before jump into the solution, you have to keep in mind na nani siya requirement na ito or I forgot to mention sa itong Gauss Seidel Jacobi method. There is a certain requirement na siya in which tuwang quantity, this is diagonally dominant dapat. Nakaplastar diagonally dominant. Nakaplastar siya in which kuan kanang ngani yung way pagplastar dapat diagonally dominant na siya. Now, if I have this equation din kung makita ang staging ana niya atong kanon balan. Nang kani siya first na to na equation diri ta naton sa pinakadako dani og kuan kanang first term. Okay? Supposedly mo ni siya tong una na equation. Kini si 2 negative 2x1 minus x2 plus 10x3 is equal to 9 ba? Atong tanawon din investigate na tong first term sa una. Negative 2. Okay? Kani siya na coefficient. That should be equal to 1. Absolute value ana niya, that should be equal to 2, ba? This should be greater than sum aning kuan niya, mga kauban niya na coefficients. So we have negative 1 man ni siya, so kana siya absolute value gap. Okay, let's just throw out the negatives. Kani din siya plus absolute value din natin. So kani din siya may mo siya 2 nga kani din siya negative 1, that should be 1 plus 10, that should be 11. Tanawa, this is false. So dili na siya pwede mahimo og kuan dominant din Okay, so kanina sa din is because x1 8x2 kuan din si 3x ba? x1 akong tanawon din that should be equal to 1. Absolute value niya 1 versus 8 absolute value of 8 plus absolute value of 3 ba? This is unsa 1. This is 8 plus 3, that should be 11 yapon ba? This is false yapon, so di siya pwede. Bisa na siya naon. Adto ta din kinina sad sa pinakakuan niya equation kanina tulo. This is ang absolute value na niya, that is 10 ba? We have 2 na negative 1 din siya. So 2 and plus negative 1. This should be 10. 2 plus 1, that is equal to 3. Bingo! Kuha na to. Okay? First equation. This is our first equation then. Hindi siya itong arrangement na niya. So much for investigation na niya itong x1. First na to na variable. Okay? Let's now move on to the second variable, which is x2. Now, kung x2 na sa itong storyan diri, atong itanaw na po, investigate na to, ang first na to na equation, just for the kuha na lang, kay kabalo naman tan say first. Kuha lang, sana ka na, just for the sake na lang na bit of comparison, we have 2 versus, we have 10 over here, plus negative 1.
That should be equal to 2. This should be 11. False. Di siya pwede. Mahimuguan. First equation sa itong second variable. Okay? Kaya itong second na to na line. We have kani siya, itong first na kunya din, itong second na one, that should be 8. 8 should be greater than coefficient ano niya, absolute value, 1, plus coefficient niya, absolute value, 3. So 8 is greater than 1 plus 3, 4. Goods. Okay? Okay siya. Kani daw kun ang last na to. That should be equal to sa negative 1 is should be greater than negative 2 plus 10. This is equal to 1 greater than sa man siya 12. False. Ba? Katuro man siya ang kadua na line nato diri mo satisfy sa atong second equation. Coincidence kaya yun na siya. Actually, nakuha na ni. Na-set na ni siya na problem naman. Ako lang kita explanation. Sakali na ma-jumble-jumble bitaw na. Dili mo mawala. Okay? It's quite obvious na rin dili na muna siyang arrangement that this is the third na equation. Ba? But just for the sake na lang ana say, let's just try to investigate daw kuno. The third variable. Okay? First line is ano man siya? Negative 1. Absolute value. That should be greater than, ano man siya? 10 plus absolute value 2. That should be 1. This is 12. False. Okay? Sa kaning katulod din diri, absolute value of 3 should be greater than, ano sa? 1 plus absolute value of 8. Pila mo na siya? 3. This is 9. False. And now we can see din nga no, siya ang deserving din na. Kaya nga naman, 10, absolute value na siya. Kani din si, ano mo na siya? Negative 2 plus negative 1. Right? At nato siyang 2, that is 3, is less than 10, which is A-OK. Siya ang naikorona sa third variable. Pinamalalis. Okay? Now, so yung pasabot na diagonally dominant ni siya, sir. Kini siya. Kini siya ang pasabot na diagonally dominant. Okay? Muna siyang pinakadako og mga values diri. Nanda nakalinya siya. Supposedly, if kani siya na butang dia na dili siya mingunan ni porma. Kani man atong gusto na porma. This is why it is called diagonally dominant. Okay? Na siya kwan. Now, if dili ni siya ma-achieve ito ang kwan diagonally dominant na requirement, Gauss Seidel Jacobi method cannot be applied here. So, mo din to siya mo proceed ka itong uban ng mga methods sa din na kwan. Gaussian elimination, matrices, o unsa ba. Itong ipang sultian itong other video. Okay? Now, numerical methods, magina siya ang concepts of numerical methods. One method works better than the other sa isa kasi klase ng mga problems. Okay? So, this is why dagan mo dapat mabalaan na maagi. That's why we call numerical methods because you cannot, those are tools that fix problems, ba? You cannot, let's say, naki-pipe din na problem, gusto mo siya ayun, you need a wrench. But you have a plier. A plier can work but not effectively para sa wrench. Di ba? Or scissors na let's say pa putol kag kwan karne. The scissors could work. Diba? But dili not as efficiently as much as atong meat cleaver. Okay? Or kanang unsa ba mga cutting knives. Okay? So ingano siya atong numerical methods. Na yung mga ban methods ng bagay siya na ban dili. Okay? So, ang requirement lang ano niya, si Gauss Seidel Jacobi is everything is fine just as long as kani siya na requirement kay ma-fulfill. Okay? Sige. Now that's fulfilled. Ato siyang ikon kadot lang. Let me make more space. Okay. So, I think pwede na mag-solve na ni, ba?
I want to solve for x1. If I would solve for x1, that should be equal to negative 2x2. Sabi, may kuwan din ni mas. Yan yung pamagi kay. Ako ba nga kay kog algebra. Okay? I suck at algebra, so kung kay mo din ni kay. Ano ni siya? x1 is equal to 7. Kira na siya diya. Transpose na ko na siyang uban. So, negative 2x2. Positive x3. Plus 7 na yun, di ba? Sakto mo na siya. I divide everything by 10, so ano na lang din diretso. Yung x2 na po dayon, i-isolate na ko ni siyang isa ka kuan, 8. Labay na ko tarantos pikas dayon, so I would have nakay negative 4 din di ba? Si negative x1 din na din kay negative 3 x3. Ako din siya divide everything by 8. So natin muna na dayon. Last then diri we have 10x3. That should be equal to unsa man na siya. 10x3 kani og kani labay to speakers, so we have 2x1 plus x2 plus 9. Ano siya, diba? Divide by 10 din diri. I will have unsa. So I have something like this na dayon, diba? Okay. So, sorry, dili kay nga nakada ko akong whiteboard. So, this is the only way na kung siyang makon represent ng ato ang kuan ni solution, okay? By the way, medyo halap siya gamay, but this is negative 3x3 minus 4, okay? Mano siya ang ato ang kuan ni x2. Okay, so x1 namanta kuan ni. Which we start with ang atong iteration sa din let's you can choose any number din but I'd like to start with 0, 0, 0. Okay? 0, 0, 0. Kung mag-start ko 0, 0, 0, ako siya substitute din that should be equal to sa negative 2 times 0 plus 0 plus 7. Di ako lang i-convince sulat ng dako na pamagi. Negative 2 times 0 plus 0 plus 7 divided by 10. That should be equal to sa 0.7 ba? 0.7 lang siya dali. So this should be 0.7. Now, kanisang kadua na po dayon, ako siyang i-substitute. Ang mulabas ani siya kay negative x1 is equal to 0 minus 3 times 0 minus 4 divided by 8. That should equal to sa negative 0.5. Okay? Ako liputang ang kwan, ang answers dali in case lang wala sa kwan. Red na box kay para kwan. Okay? So, sa nga na case na sa dendry, x3 is equal to kanisya diri, I substitute all the values and ako siya makam up din diri 2 times that should be equal to 0 plus 0 plus 9 divided by 10, diba? That should be equal to 0.9. Okay. So we have 0.7, this is negative 0.5, and this is 0.9. That is for atong second iteration. Okay. Now, gusto ko mo move on sa third iteration na daw ko nagta. Kung third iteration din ako lang siyang ipuli din x1, x2 is equal to negative 0.5.
x3 is equal to 0.9. That answer here should be different na dayon. x1 is equal to 0.7. x1 is equal to 0.89 na dayon. Okay. 0.89. Si kuha na po din eh. 0.89 na ito butang B. Approximately 0.89. Sa x2 na po dayon diri ato siya i-plug in yapon itong mga values and we will have something else sa dayon diri. x2, x1 is equal to 0.7. x3 is equal to 0.9. Ako ato ma-come up din kay sa negative 0.925. Okay, that is for x2. Now sa kuan din kani din siyang case niya din eh. 2x1, x1 is equal to 0.7. x2 is equal to negative 0.5. By the way, ako sabihin 0.925. 0.5 kana siya add na sa tanan din eh. That is equal to 0.99. Okay? Kung lang din ng tadaan. So we have kana na numbers na po. Now, sa next na iteration, kana na po ng mga sets of numbers atong gamiton, okay? So nakasabot no ano dako kayong pag-drawing sa mga boxes diri kay para igo lang nato siya plug in dayon. Okay? Kani siya din x1, solving for x1 we use all of this diri. We have x2 negative 0.925, okay? 0.99. Ato makuha din ana saya dayon kay 0.984. Okay? You can follow 0.984. 0.984. So for 2 na sa dayon diri, so for this na sad, we use these values na sad B. x1 is equal to 0.89. Isa sa din diri 0.99. Plug in at makuha na sa din na kay negative 0.9825. Okay. Negative 0.9825. Asya. Likewise, nga nagyapon itong i-apply din diri sa kang x3. To x1, x1 is equal to 0.89. x2 is equal to negative 0.925. Okay, so kung ano na niya din, labas na siya 925. 0.988, hindi? 9855. Okay? So, ano siya? 0.9855. Sige na. Continue daw ko nota. Just for one lang din. Number, sana, fifth na sad na iteration. Ako na siyang reason din eh. Ana lang yun. Let's continue on with the fifth iteration. Let's see where we will go na dayon. Okay. So number 5, fifth iteration, we use x2 is equal to negative 0.9825. x3 is equal to 0.9855. Okay. Ang ako makuha din na answer na siya kay I need for 0.99505. Dini x2 na po din ta, di ba? x1 is equal to 0.984. x3 is equal to 0.995.
9855. Ang atong makuha din na nasaya dayon kay x2 is equal to negative 0.99256. Okay? Kung na sa din tab, go over na rin sa third na value. That is, ano sa man siya? X1 is equal to 0.984. Next is din din kay negative 0.920. Negative 0.920. 0.9825. Okay? Sige. Bantay-bantay lang mo ay daliro kay kumawala din eh. 9825 is x2 which is kini. Okay, so far sakto man siya din eh. So that should be equal to 0.99855. Okay? So it's quite obvious na rin ba? It's reaching something. It's reaching a number. This should be equal to sa 1. Okay? This should be equal to sa negative 1 point. This should be equal to sa ana ra na siya. Okay? So fifth, sa bara ng mga kuan ana niya, I think pag-abot ana sa 10th na iteration, I'd say it will reach na dayon na kana 1.0 positive na siya. Ano lang. Negative 1.0 kunya positive. That will be the answer sa tong solution din. Okay? Okay? Sige. So much for Jacobi. Let's try something else daw ko na be. Let's gingon din na GAUSS SEIDEL. Nasa ni si GAUSS SEIDEL. Okay? When you say GAUSS SEIDEL gani na kuan, ang iteration na niya is slightly different lang yun. The formulas, everything that we use kuan din kani mga mathematical expression is basically the same. Just lang ang kuan ano niyan, differential lang yun kay when you talk about GAUSS SEIDEL, that is nalang siya kuan ka ng tweak gamay sa yung iteration. Okay? Now, I'm not really sure kung saan niyo pagkuan din but mas kuan siya. Mas paspas ang iyang convergence, yung rate of convergence. Let me show you daw kuno. Pila ra ka book iterations at kinahanglan para na. GAUSS SEIDEL kay nga niya raman ang kuan niyo 0 0 0 x1 ang atong kanon din eh, so we use 0 of x2 0 x3 0. Okay, that should be equal to 0.7, di ba? Now kung ako na siya butang din eh 0.7. Ang kanina sa 2 dayon diri kay nga nagyapon ng formula, but this time atong gamiton na x1 kay katong pinaka recent niya na x1, okay, which is 0.7. I place here 0.7 na po dayon. But x3 mo matakabaluan na siya. So kanira gyapon natong gamiton. Ang yarang before gyapon mong gamiton. So 0. Kung say i-gawas ana niya dayon. Gawas ana niya kay negative 0.5875. Kudot lang nasa ko ikaw nang dani. Okay. So we have 0.7 nya mamantay ko ni initial value ani niya ni x3, so kanina na itong igamit dayon 0, so kanya itong makuha dayon din negative 0.5875. okay, now ang third na sa dana niya din na iteration din negative 0.5875. next sa dayon din ni x3. Ang atong x1 dayon guys 0.7. Ang x2 din nato negative 0.5875. Nato din makuha din na value na sad kay 0.98125.
Okay? 0.98125. Okay. So this is 0.7, yeah, negative 0.5875 o 0.98125. Okay. Ako sa ni siyang i-resume din eh. Sa ingani na case na po dayon, we go to the next iteration. Next na iteration na sa din kay x1 is equal to negative 2x2, x2 ang gamitin din rin. Negative 0.5875. Ang atuwa ding x3 din diri is 0.98125. Sige. So, ang labas anak niya na number dayon kay 0.91563. Okay, that is for x1. 0.91563. 91563. Na si x2 na po dayon diri, that should be equal to kani, this is 0.91563. Kani din siya din eh, si x3, that should be equal to 0.98125. Ang iyang ilabas na po na number dayon kay negative 0.9824. Negative 0.9824. Okay? So, x3 na po din ta. When you say x3, x1, x2 din ta din eh. x1 atong gamiton is kini. 0.91563. x2 is equal to negative 0.9824. Ang iyang ilabas din ang number din once makuha na siya diri. 9524. Third niya na kuha iteration. 0.98488. Okay? So, ano siya? 0.98488. Kindly check out the numbers daw ko, no? Paspa, kuha ng iyang progression ba? Kapila pa na siya na iteration. Third pa lang na iteration. And almost, kani siya gamay na lang nalugas. Ano niya, may mo siya 1.0. Kani siya may siya negative 1. Kaniya, gamay na tuklod. May mo siya 1.0 na po, di ba? If atuwa ni siyang ikuan, ipadayon ako ni siya, I think, fourth na kuan, na iteration, ang atong makuha ng fourth iteration, kay 0.9999497. Okay? So, kung siya next na number. And this should be 0.99, negative 0.9937. And kani din siyang last aning kuan kay 0.99962. All of which is almost equal sa iyang kuan gid solution, di ba? 1.00. Kani siya, this is negative 1.00. Kani siya, this is 1.00. If atuwa ni siya i-push through, 7th or 8th iteration pa lang, we will have unsa na the answer. Compared sa itong previous din na 10th iteration, 10th or 11th iteration, makuha na itong answer. Okay? So, muna siyang kuhan din eh. Ang advantage ni GAUSS SEIDEL. I think ang history ano niya, I'm not very so na ka nang very sure. Kaya makigo, I'm not very good with history. So ako pagkasabot ani si Jacobi, siya nag-formulate ani na kuan na algorithm. But si GAUSS SEIDEL ang mo nagkuan dayon, mo sige nag-perfect ani sa iya. Jacobi kay na bake the cake, but GAUSS SEIDEL placed the icing. Kumbaga, okay? Singa na lang gina siya ang kuan ani. Ay isa ka algorithm na develop, a way of doing things, and then someone in the future dayon nakita sa unsay mga problema, so iyang gi-improve.
Okay, that's how technology evolves. Okay, natay sa kabutang gay mundo ni na siya mga problems. And then introduce din ako mga solutions na problems, so na-improve siya. Same goes with mathematics. Okay, mathematics is also a backbone of technology, so ana gyapon ang kanya. Directly proportional lang gyapon ang iyang rate of evolution. Okay? Basically mo ni siya ang sa kasample problem. Now, if mo sana ka na gusto mo makabalo sakto yung gibuhat, wala plug in balik ang dito ang value. Okay? So atong testingon sa first na equation. 10 times 1, 10. 2 times negative 1, that is negative 2. Negative positive 1, so negative 1. Okay? 10 minus 3 is equal to 7. Second na line, this is 1. This is negative 8 plus 3 dayon. So 1 plus 3, 4 minus 8 is equal to negative 4. Negative 2 minus 2 plus 10x3. Negative 2 times negative 2 plus 1 plus 10. So 10 minus 11 minus 2, that is equal to 9. Okay, so nga na rin yung pag-check din sa manual checking din. Okay. Sige, thank you for listening to this problem. God bless.